Hello mga kapiks! Ang aayusin natin ngayon ay etong fan motor ng isang window type aircon. Meron itong 4 wires, etong yellow at orange para sa fan speed, yung high and low, at eto namang red and blue ay para sa common at starting na nakakabit sa kapasitor. Pero bago yan, ituturo ko na rin sa inyo kung paano mag-check na sira na nga ang fan motor. Kung nakita nyo, isinet ko na po yung tester natin sa resistance or sa ohms, at iselect din natin yung merong beep sound para mabilis natin siyang malaman kung may resistance or continuity. Itong isang test prod ng tester ilalagay natin sa blue. Yan po yung magsisilbing common or line 1, at dito sa yellow and orange kasi ito yung fan speed, yung low at high. So alamin natin kung may resistance. Ayan, walang pagbabago. Dito naman sa yellow, ganun rin, wala tayong naririnig na beep sound, walang pagbabago sa resistance reading. Dito rin sa red, para ma-check natin, wala rin. Yung red, yan po yung sa starting capacitor. So kung napapansin nyo, walang resistance, ibig sabihin po nyan, open po. Open na po yung fan motor natin. Kadalasan, kapag mga fan, ang laging bumibigay o nasisira ay thermal fuse. Kaya samahan nyo po akong buksan at alamin kung sira na nga ba ang thermal fuse. So let's do this! Dito po sa part na to, yung thermal fuse, sundan lang po natin yung dulo ng mga wire na to. Kadalasan dito po yan sa blue, sa common or sa line 1, dyan po yung nakakabit yung thermal fuse. Kaya hahanapin po natin dito sa mga dulo ng wire. Kaya medyo konting ingat lang po na huwag ma-damage yung winding natin or maputol. Kailangan po dito ng tiyaga at pasensya. Tsaka ingat-ingat lang tayo ha, baka kamay naman natin yung mahiwa. Oops, eto na, nakikita ko na. Ayan na. Yan, nandito pala siya, nasa dulo. Yan, yan po yung itsura niya. So, yan po yung iti-check natin o iti-tester natin kung may resistance yan or may continuity. At kung may resistance yan, okay pa yan. Ang siguradong sira natin ay itong winding or itong coil ng wire. Ayan, positive, nasira na nga yung thermal fuse natin. Walang resistance reading at hindi na rin nagbibip. So, end-to-end, ayan, end-to-end, wala na. Walang resistance. Ibig sabihin, sira na talaga itong thermal fuse. Kaya ito po yung ating papalitan. Sa pagpapalit naman, siguraduhin po natin na magkapareho yung value. Kagaya nito ay 150 degrees Celsius and 250 volts. At siguraduhin po natin malinis yung pagkakabitan para siguradong dikit na dikit po yung soldering lead natin. At eto na yung bagong thermal fuse natin. Siyempre, lilinisin din natin para talagang kapit na kapit ang ating soldering lead. dahil naibalik at napalitan na natin ang thermal fuse, i-check natin kung okay na nga ba at kung ano yung pinagkaiba kanina na sira pa. Okay, ilagay ulit natin yung test prod ng tester sa dati, dito sa common, sa blue, at dito sa yellow at orange sa fan speed. Ayan, merong resistance na po siya, at sa orange, ganun rin. Ayan po yung pagbabago na ibig sabihin okay na po siya. Ayan, okay na po siya. Kaya subukan na po nating i-energize at paikutin kung talagang okay na nga talaga siya. Okay, testingin na po natin at dito na po tayo magkakaalaman kung iikot nga siya. Alright, ayan na po, umiikot na. Okay, goods na goods po yung ginawa natin. Ayan, okay na po siya. At kung nagustuhan niyo po yung video ko, please like and subscribe, and click niyo na rin po ang bell button para updated po kayo sa mga latest video ko.